Bakit ganitong panahon? Oo nga, no? Di ko nga maintindihan eh. Yung mga alaga niyong kambing, hanapin niyo na at baka magkasakit pa sila. Manong! Manong! Tumataas ng tubig sa pansan! Naiwan si Kusi sa kabila! Ano? Sino si Kusi? Yung pamangkin ko na apo ni Nana Binang. Manong, sa lakas ng ragasan ng tubig, parang di natin muna siya masasagip. Dahil dyan, kailangan na muna natin gawin yung nakaugalian ng mga matatanda dito sa atin. Paano yun? Iwagayway natin ang mga puting damit para daw tumila ang ulan at humupa ang tubig sa padsan.
puso, unang pangkoy, ituloy na itiklano, intay lakpidan, tiyakin ang tulay, makaumaran. Ay kayo pangalawin. Ingnak bakit? Tay so tinigay, Paano nahutim ko ti anak ta? pagkawaninda, ng ay-ayatin kay naduba. Pag nagyosa, apay kasuyen, kasano nga ron, dagiti ali kami, dagito'y nga ron, ado nga bago, kasano mayen, dagiti nagansilyo. Noong nabuhat ay malen, kasanod yag dagito'y ating ren, papanan pa'y dagito'y nga animales, adot mapukaw ganyan makadakes. Dalang tatampapanan kayo, kaasi dagito'y buntis nga manang ko, kasanod yag talulaken lolo, nagtiman ng kasang abyak ko. Apo, kasya na kami. Tingin ilisin na kami. Apo, kasya na kami. Tingin to'y kararami. Sisig ng iti balikas kiyapkas! Ang lulugin na lahat! Ikit ni Tandam! Nangyari pa ng puti! Baklayan kinarusot kento rin! Ariyatin ka inindakin tumagneta isaktang kamita! Ibugaw! Adyo! Pati! Laban! Yayat ko ti pagilian, saan ko pulos martapan, anyaman nga nagpasaran, sa amin to malipatan, isa patag ti ayat ko, para ti ili, para ti Pilipino, panunutek masagpayan, ta 'Talinay ting kamalakan. Oh,
Diyos Ama, amada kabalin. Idaw tawat ko nga agmulakan iti bukel iti tiyan ko apo. Saan laeng nga anyaman a bukel. No tiket na santuan, kinasalon at agibiyat ko. Ikakaasinak ako San Andres. Dawatek itangal daw, aluktam ni aanak ka. Amen. Karuba! Ada putot niya andungan! Ada anak ni Sayuan! Ala, nagpigsa kararagdakin ako San Andres! Naganakan? Ada putot niya andungan, pare! Andres! Umay ka man ditoy! Ayan na di alam! Kunyemes mong ubing! Da alam! Ket masapul ni amam! Ket mapanagdemel! Andres! Ayan nantay alat nga inggit lagda pangipiso kambok to maala an nadam maparukat mo ida sakbay nga agtabukol taadda na yun na o alat alinagan itatang tirutang tali ikaw tibakrang nasa diwa nga ikan nga nanamay saan nabyak kinalasag lames amay sangla padasan tay dus-dus lasatem ti ayos buraken kunukon simpayem magdus-dus ikaot-kaot mo akupem na ornos riniw-riw masagat mo yaman mo na palaos isang lunti dus-dus iti pagtapugan agaliftang ka tapno di maibusan pansun ti umarep iti sagpaminsan sa guday karayan ti pakairanudan Armatim tay asad pangtukmang tay kemelen petpetam nalaing ipusnat gamatam asad isarap mo gayem kiburem iti uneg tapno adda tiling taem bayang mamadiliw ikan anak at adu pornong asida makapnek at taraon isalubok mo taasan ala iyalistong buktuag lagto-lagto ay gamatamon balong Andres! O may kamit na barok na tumulong ka sa gana di managpiyesta tayo. Maya ko sana! Uy! Kumadre Maria! Laglagi pang dagitay sabong ang maisagot ka na ako San Andres Wood. I went to Manila. kakadwa awan makalapit ti karayan awan lagi di makalapal awan lagi di labas Ang pauna yun! Kasano dahil kayo panagpista tayo? Anong arot di may sagana tayo itan? Aw ba't dagiti makambalan? Ang paunay ba ni San Andres eh? Ano yung tinakapaspasulan tayo? Andong, sayang awan sir servit e magpagayo agasan yung na anak. Ang nanan yen matang batiyon ken ako San Andres medyak tigasan yun karayan dagiti lames Apo San Andres, isublim ka di Apo, dagiti bugtoy ti pagkalaban. Tulungan lang ka di Apo, ami isubli ti pamati dagiti kailyan mi. Kaasyan na kami, tapnon adda kanen mi. Kakadwa! Addan! Nagsublin dagiti bukto! Hintay kalaban! Apo San Andres, agyaman kami. When apo, agyaman kami. Talaga si Ka Andres tigas kasat mi. O bangara, pagkapan ko, nalakuing express ko. Ibubok ko ibita, umay ka
The Bakbakara Fest. Datan og ugali mi ang tribo nga mapunpunon na tingyan nga naglapupay di ane baira nga pagilian ay ugaya.
Mung kayo, aman nakigubat, tamaikan kayo di basbas, itipapanyo panaganon.
Da kami nagkakadwa sang kamay sa balitok adaga ayuya iya sang napada talunan pag natingan isut pagayayaman nabuslon nga api ito'y ang masarakan saksi ni Apo ingkang pagpagtalunan ni Apo tudo kadwa minus at paminsan
biday ilukat mo man tabintanam ikanong babam takita tuy kinayawam ay mataya kuno di nakasyan anya nga ruti aramidek pagayang ko anat nateng puso ni biday narigat sugdalen ayat buken kwa na timet mapungkawen Anan wek dagita alat nateng. Tingaling nga agluto ay itiket ko nga asawaen. Umaikan pagayam aronam tadalikan intalutwen apit anat nateng pinakbet ni Ilocano na imas nananam eningget banglo imas entang arot agluto taken man ang biday daton ko iti panagpakbet tarungin tagalipen isaronom ni okraken nutungen pagkapatem ni pareya nga iwaen patanikin rabanos ni Muriam payen intangarud agpakbeten bukwam na lang to anak nateng iampak mo bawang anapalpal ikambor ni tarong okra parya utong genda dumapay ikamatis mabetak tulata ipalpalam ti adupay alaya bukbukam ti bagoong amang ted nanam kenraman sigurado ak pinakbet analutoy ti ayat pusilan iyer nanto kanya
Bago ka, sino ka itayang? Hay! Si Lolo talaga! Tignan mo to, Lolo. Naalala mo, nung ikwento mo sa akin na nagsimula ang guling-guling nung ipinakilala ng mga Espanyol ang Kristyanismo. Lolo, naaalala mo na ako? At naaalala mo rin ba na tuwing makikipiesta tayo, gumagawa pa tayo ng magarang damit na yari sa Abel? Kasama pa natin si Lola na siya pa mismo ang tumatahik. Kasjay aya, ngamday taguling-guling ipagpagam, anak ka diday taya, ay apo ay balasan ko. At alam mo rin ba, Lolo, pumupunta tayo sa simbahan para magpaguling. Pagkatapos nun, nakikisayaw tayo sa plaza, nakikikain ng dudol, at umiinom ng basi.
ken balakip kun. Nagragsak gayam ti pesta guling-guling apok. Ay, nanang, inak manipadas tigasat ko dyan Hong Kong. Ala, palubusan ka nga anak ko no isot pagragsakam. Welcome to Hong Kong, Nana. Ni hao, madam! Nana, Yes, madam! cook delicious food for Chinese New Year. 谢谢. Okay, madam! No, I don't like. 不好吃. Okay, madam! I'll cook again! Hala! Auntie Prising, kasaritak man ni Nanang. Maray huli nga tawag mo Hong Kong. Nanang, itan nakman ti Ricardo para empanada tagluto ak ditoy. Alang nga rod, anak ko. Karuba! Tulungan da pang ukuman di itin laog ti empanada. Kauhit ko kanod dyan Hong Kong. Kay bagas tibay at balida dalay. Gilihira na pino, tastat kayat ti chino. Sumaruno tay balatong endayen. Tay hana na budong, tay lang pagpag
Small pack, Nana. Very delicious. Kung hei fa choy. Kung hei fa choy. Chết chết lấy dịch mì mình ai yêu nó hay mong lấy yêu vô ăn một cùng sẽ thích được u. Chúc lấy sân biên hồ luôn chúc lấy sân biên hồ. Sáng xuân si sinh sang mi. Kumusta ka, anak ko? Lanang, kahit kano ni Amog tilinotong ka empanada. Ket da ka no umay dita. Aglamit kay nga Rodan, ket fiesta empanadan. Fiesta empanada. Fiesta empanada. Kasarap na itiparisa. Di na makalat mo tunga. At may marisa. Fiesta empanada. Fiesta empanada. Kasarap na itiparisa. Di na makalat mo tunga. At may marisa. Umay tiyag sa panintay bumamone daytoy ti tiyempo nga pinagkalapen. Umay tiyag sa panintay bumamone daytoy ti tiyempo nga pinagkalapen. May kating kayo gayem tayo magdaragsak ibigan tayo aminin itayon ang kalapen agaman taiti imoray ni Diyos enasken. Yaman nga aga kung makalat na iburayan, kahit to'y nga iilig.
perdi ti langin-langin yo. Yam sapay kuma, tamapakawandak. Amuyo anak ko, dengdeng nyo dagitay tatatang yo. Ipatigyo nga nalaing ti pinagkakadwayo. Wal? Wen bakit ada kaming yung nagliday ni taaw ita? Awan na alami. Padasan tayo sa tidumawat pamindisyon, tiray na titaaw. Ni Apo Stella Maris.
Ophelia Pasuki, Itanami, Ayayatin ka ilimi, Madipaudi, Ipagnasmi, Inapitas Pasukit, Ophelia Pasuki, Itanami, Ayayatin ka ilimi, Madipaudi, Ipagnasmi, Inapitas Maumpayak man, anak ko. Apay kasla din kay kayat ti baybay. Wen ngagpay subaro. Anak iha mo nga magustuhan dito'y baybay. Nanang, tatang, siyak ti makaammo ken ading ko. Ipakita kanya na ti kinabaknang iti baybay at di na pa'y nakikita.
kadalidalang. Ayumay kayon sa intay ramanan abuos alinusok pagyagan. Nagbanglo daytan inang bakit? Baka papigsa ka di? Ay tuin kay damdamagen abuos anaakman ramen. Naala iti pangin kay kayo ngayon say patpatgen. Ay, tay ulaw! Lady Janin na isabit! Uncle, tulungan na kami man! Oh, apay. Apay babarog. Day ulaw, uncle, nakasabit! Nanalita, apay nagaduday talinutom? Gapo sa fiesta ti ili inak iparaman kadagiti kunili.
Adu, dagiti may walwala nga matmatay. Madimi mo no siya sino iti ang pagpapatay. Adu iti krimen ng nangruna, iti pinagpipinatay. Eyewitness shooting incidents, 3 ang binarin. Agdintin na magti Ilocos Norte, nga datayong iti killers. Ada kami ito nga magtisigpot, ada kami ito nga bukbutin, ada kami ito nga madi makapangan, madi makaturo. Nakabutbutin iti mapaspasapan. Apo ka siya na kami. Abinari. Analaunay na kurangam. Ay ayatek nga ilik nga bado. O inang anadungo. Dinggem tuyarararaw ko. Tulungam nga agbalbaliw. Silawang tuy puso. Kasyang tay tuy limi. Inakam Napatid si Kararang. Kararang kailangan sa tikulan si Apo, anything you ask of me shall be given unto you. In-identify natin yung mga gun for hire groups and pinasurrender natin. Unti-unti nang nagbago ang old image ng bago. Ito'y panangibabaet niya Apo Virgen Milagrosa de Badok. Isu, itinangwak nit, itili nga Badok. Nagbalinan nga naranyag, kas labitwen, kas la bulan, kas layinit nga naranyag. Baro ang Badok, Badok mapaluan. In a letter of July 26, 2018, expressing the prayers and desires of the clergy and the faithful, by the Supreme Pontiff Francis, very willingly bestows upon the parish church in the town of Badok that is dedicated to God in honor of Saint John the Baptist, the title and dignity of a minor basilica.
Ritaga, hintay ko sa riti bareta, agisem ka nga mula, baragsak, tunagapit ka. Pinto nagmulan sa nyata, Tapuraw kinalabaga, urayan niya itimanis na, naimas tulad na. Burgos na itong dumaka, tatnuan ragsak, narambak, sanyata kasasamita. Malayliti na isang sangayan.
Pinili ang napili, naragsak na taeng nasudi, nastakudan na tatneng na puli, nagagit na umili, panagtalpi kang runan, ngayon kang pagsakulan, takluin kang marakatan, panagyagan na sa liwanag. Pinili at ragsak ka, at akin kadayaw na pakito, mapagdalaga o Magdalena, kanyang buhawan pumada. Pinili at ragsak ka, at akin kadayaw na pakito, mapagdalaga o Magdalena, kanyang buhawan Pinili at ragsak ka, at akin kadayaw na pakito, mapagdalaga o Magdalena, kanyang buhawan Pinili at ragsak ka, at akin kadayaw na pakito, mapagdalaga o Magdalena, kanyang Ay, naman ako, nakarukaan! Celestina! Celestina! Ana detoy! Agawid kan! Nagkasambyag ko tinted mo kalamamag. Nagustuhan pa yan ng uray mo pagkatayak. Di mo pinanunot yung bubos ko, ngaya't linaksinag kita puso. Intanem nag-akas lumipas.
ampay na yun ampay, alang ating bukbukang pay. Tatagay na yun ampay, punuem ating ikamanpay. May samanpay. Ay manang halwadam, maning unay, pahalwan, kitang manang tarupam, ay inget lapaganan. Ang basing-basing itinagnam, ang dalo no maagwam, kitang manang ay kadlam, kapungot mo maawanan. Tabasi, tabasi, naimas ibasi, tabasi, tabasi, naimas ibasi, tabasi, tabasi, naimas ibasi, tabasi, tabasi, naimas ibasi. Bagas ti unasya! Abuli